Hello. Hello po. Hello. Kaya sa para di makita. Kaya maganda na sa atin dyan. Kasi ang unang-unang obvious talaga na inaasahan ko sa pinili niyo, yung sentence natin, when people began to call upon the name of the Lord. Yun ang obvious talaga. Yun ang nakis na. Yun ang tama. Talagang blow ko lang yung araw natin. Hindi mo mapipigilan ito. Ito na ito. This is it. Pero, kung mag-observe ka pa na mas lalo, Genesis chapter 2 verse 7. Okay, so meron tayong mga teksto ha. So ito, very, very important. Sabi nga sa'yo, wala namang test dito eh. Pero it helps you kasi, it helps you in your what you know. Meron kang 4:26, Genesis. Meron kang 2:7, where God breathed the breath of life. Spiritual intuition. Hindi lang ikaw ng hininga. Kasi lahat ng hayop humihinga rin. Pero bakit sa 2:7 lang, tao lang ang hininga ng Diyos? Kasi mayroong spirit intuition. Yun si sabi ko actually kanina. Tingnan naman yung mga commentaries. Yun ang sabihin. That the difference between human beings and animals created, everybody has breath. But, ang hayop, hindi sila yung merong pagkaalam na kailangan kong sampahin ng higher being. Ang tao lang, ang tao lang is spiritual intuition. Ang ibig sabihin intuition, basic instinct. Yung tao yan. Diba? Yun ang basic instinct. Nasakpan ka, dati ka, basic instinct. Pero yung intuition, na hindi lang basic, kundi mas pala ng spiritual, breath of life, galing sa Diyos. Kahit sino sa buong mundo, merong spiritual intuition. Kahit yung tao na kausap mo na taga-UP, hindi niniwala sa Diyos. Sasabihin mo sa kanya, bakit patuloy mo nila-refute ang paniniwala mo sa Diyos? Talagang may Diyos kapag support na niyang walang Diyos. Di ba ganyan sirabi sa Christ Bumana? Di ba? Why do you keep not believing in God? Di ba? The more you say that you don't believe in God, the more you say you believe in God. Pero talaga eh. Why do you have to refute something that you don't believe in? Diba? You want to prove that there is no God. Why? Because in the Bible, Jesus Christ did not prove that He is God. Yeah? Parang kaya ng maaga ng pag-speak. Okay. Out of the 1,000 gods, which is true? Hindi expect yung Bible. Look at my life. Ito kasi ko yung Diyos na buhay mo. Look at what you put this for a book. Look at your life. May nag-isa na gano'n. You will be the best friend. Hindi kaya tanong yung friend ko. So, yun. So, ano lang po, out of the God. It is true that sway from many guys know God, many guys know God. Kasi talagang ikaw convince mo sa sarili mo eh. Sabi natin siya kanina eh, hinihingan tayo ng Diyos. So kung hinihingan ka tao ka, you qualify to be a being that has a spiritual intuition. So, lolokahin mo yung sarili mo talaga into believing that you're many guys. Ganito na lolokahin mo sa sarili mo. When it comes to that point, talagang ang dahilan kung ba't hindi sa mga atheists, sa mga sarili sa Diyos. Yun lang. Yun lang. 99.9%. Galit sila sa Diyos. That's true. Yun lang yun. Galit sila sa buhay. Sabi ang ministry. So very interesting yun. Tapos susunod pa si Johnny. Kung ano, susunod mo, chapter 4, chapter 2, chapter 1. When God created the heavens and the earth, yung action na ginagawa ng lahat ng, kasi may pagkilos ito. Hindi naman nung kinreate yung mga halaman na nakamanikin challenge. Hindi diba? Lahat yung may pagkilos. Lahat ng hayop may pagkilos. Lahat ng klase na pagkilos. So, meron pa ng day, meron night, di ba? Lahat ng planeta may pagkilos. So, lahat ng action yun, sabi pa si Johnny, yun lang mismo, worshiping God na. Di ba na?
interesting. Hindi ko naman sinabi na kauna-unahang pagsamba ng tao. Wala naman ako sinabi ganun eh. Sinabi natin, kauna-unahang pagsamba. Pero, kung iisipin mo, ang maraming mga tao, pupunta lang dun sa sinabi natin sa chapter 4. Doon lang isipin mo na pagsamba kasi doon sinabi. Isipin mo. Diba? Doon mo makikita na hindi. Lahat ng action ito. Ngayon, nakakatawa dito. Bigay ko na ito muna din. Bigyan ko rin mga sinabi ko sa outlook. When God formed man, ano ang unang-unang action na ginawa ng tao? Genesis chapter 2. Nung binuhay si Adan. Yeah. Sorry. Chapter 2 verse. Ano generate naman? 127. Pero anong action ng tao? Anong unang action ng tao? So when God created man, God blessed them. Be fruitful, multiply. I've given you. Yung na-record na action na Adam. Chapter 2, verse 20. Yung una-una action na ginawa niya Adam. Yung verse 20. 22. Yung 20 yung Yes. So, kapag pag-uusapan natin ng worship and service, saan babak sa kategorya yun? Chapter 2, verse 20. Di ba na parang service eh? Parang service eh. So, sa totoo lang, kung magiging napaka-technical ka, sa unang-unang pagkilos ng tao, bago pa siya nag-426, nag-222. So, nauna yung service bago yung worship. Are you with me? Yes, yeah. So, dapat ang tawag natin service worship. So, wala na pag-technical lang. Kasi sa totoo lang, the first recorded action of man was not really to ito ako din worship. But there's also the act of worship. And as sabi sa inyo, whenever we do service, whether inside the four corners of the church or outside, sa trabaho natin sa business and personal, ay sana, yung act of service is act of worship. Diba? Act of worship, not act of service. 100% yan in both ways. Makikita. So kung makikita natin, i-take note yun sa isip niya kung hindi kayo may take notes. Chapter 2, verse 20. Nauna yung service, kasi yung 426. Then men began to call upon you. Getting Exodus. Ano yung mga worship points doon? Exodus. Ang hindi nakakala doon, it's yung Exodus chapter 3. Pero para sa akin doon yung when God called Moses. Sabi niyo, hubarin mo. Hubad siya sa dali. Chapter 2. Chapter 3 pala. Pinagit niya na Pastor John. Chapter 3. And he draw near, put off your shoes from off thy feet. Verse 5, 3:5. From the place where you are standing is holy ground. Diba? First recorded worship in the book of Exodus. Diba? Exodus yan, Exodus. Chapter 3 yan, verse 5. Basta iyan nila, ilaw nila, mentally. Pwede. Huwag lang siguro. Pero tuloy itong chapter 1, verse 17. Chapter 1, verse 17. Pakibasa tayo dito, please. One second. Sige natin yung Bible. Mga Gideon's Bible sa likod.
yung mga nagkaanak, mas natakot sila sa Diyos. Anytime you recognize the higher being, supernatural, diba? That's a form of worship. So yung feared God, hindi yung natakot sila na multo, kundi they revered God. They had reverence with God more than the Pharaoh. Yung situation nito, sabi ni Pharaoh, patayin lahat ng mga batang lalaki. Yung lalabas na lalaki, kawawa naman yun. Pero yung mga midwives, di ba? Yung mga ginagawa ba siya sa midwives ngayon? Hindi yata, ano? Ano lang yan? Midwife pa rin. Lahing image. Ika ka lang dyan. Midwife pa rin. Paana? Midwife pa, hindi dati kasi manghihilot. Manghihilot. Midwife. Ayun. Hospital na lang. Ano yung midwife pa rin? Yun. Pero meron pa kasi pang medical issue sa mga tama. Midwife yan. Hindi sila doktor eh. Talagang yun ang trabaho nila. Magkinalamig ka sa bata. Galing ano? Ang sabi ng Pharaoh sa kanila, patayin natin mga lalaki, mga babae. But the midwives recognize, but the midwives recognize a supernatural. So, pwede yung sabi ng Pastor Johnny, ayos yun, yung 3:5 ng Genesis, and Exodus. When Moses took off his sandals, because God said, you're a holy ground, you will be in heaven. Pero whether or not you're in front of God, physically, upon recognizing that there is God, you worship Him. Any comments, suggestions? Yes. Kasi either he worship God in spirit or he worship other God. Yes. Kasi sabi niya kanina, recognize the being of God or supernatural. Yes. At yung tao, even wala mo siyang pinasma natin sa God, he still an instinct Yes. to worship something. Exactly. Diba kahit na buo-buo, Oo. Di ba pwede mga ano tayo, anito? Di ba? Kultura ng ano eh. Kulto. Kaya meron sila ka na, kailangan na meron na sila ng higher being. the reason why we are Yes. Yes. Yun. Now, whether or not physically or no, physically or mentally, chapter 3 verse 5 Exodus, he was encountering God. Sa isang church setting ganito, parang gano'n na yun. Di ba no? Kasi you're encountering God. So, si pastor yung Panginoon. Si pastor lang yung nagkarapan ng preach. Si pastor, sabi ni pastor. O kaya naglalaba ka. Naglalaba ka eh, diba? Nagdala ka ng labada kanina. O ba, nagdala si, Darius ng labada sa social lang yan kasi hindi na ganun, diba? Sa laundry mo. Sa laundry mo na lang eh, no? Nag-pray si Darius kunyari. Kunyari na hindi siya sabing nag-pray ka. Baka ko saan. Kunyari na, Lord, sana mo, wala namang may ismo na rin. Baka pagkulis ako okay, yung underwear ko, bigla naging maliit. Maliit. Pagpapabaan rin sa akin. The point you recognize God is worshiping Him. Di ba? Yung midwives feared God. They were not necessarily in church at a burning bush. God, take off your son. Pwede na yan. Wala sila sa aesthetic na gano'n eh. Wala sila sa environment, sa atmosphere of worship. Pero bakit na-recognize? Nagigets niya? Very interesting, ano? Sana nakakawa kayo naman. Something to do. Very beautiful. Ito, gusto. Very beautiful. Dati ito. Mula sa simula. Ganito nyo makasampahin. Diba?
Leviticus. Buksan natin Leviticus. Tabernacle, sabi ni Pastor. Basahin nga natin chapter 1, verse 3. Chapter 1, verse 2. Sige, speak. And said to him, speak to the children of Israel and tell them, when any one of you will give the Lord an offering, then you will present your offering like the third offering. Yan na. Actually, verse 1 pa, may verse 2 na. Kasi binigyan yung salita ng sabi nga pagsasabi ganyan, tabernacle of the congregation. I want you to take note of that, chapter 1, verse 1. Tabernacle of the congregation. So, yes, tent of meeting. Taas. Ano sa taas? Saan? Leviticus. Genesis, Exodus, Leviticus. Ang sabi niya bro, yung translation, ng tabernacle of congregation, ay tent of meeting. Very good. Kasi, kapag sinabi mong meeting, dyan galing na salita ng congregating. Ang tibahan ng congregating sa congregation, sa audience, ang audience, walang participation. Ando lang siya para mag-appreciate ng mga nakukuha niya, audience. Kaya audio, wala kang ibang gagawin wala kang ibang gagawin action kundi makinig lang. Audience, audio. Pero yung congregating meeting, merong participation. Ano ang participation sa tabernacle? Nagsimula ang tabernacle sa atraso ni Tayo, pinag-awas sa chapter 1, verse 1 to verse 2, pero kailangan itong chapter, sa Exodus tayo, pagkaya sa Exodus. Ang dahilan kung bakit sabi ng Diyos kay Moses, tell Pharaoh, let the people go. Why is the reason? Why? To worship God. 7 verse 10. Chapter 3. Yeah, 3 and up. Three. 3:10, 11, 12. Pakipasa yung verse 10 and 12. Chapter 3, verse 10 and 12. Sige. Sige. To serve God, that's how. Ang ganyan, yun ang dahilan kung bakit sila pinapalabasan sa Egypt. To serve God. Or in other words, to worship God. Now, Moses meeting with Pharaoh. The first meeting. 7 verse 10. Chapter 5 verse. Yun, that they may hold a feast or make a pilgrimage for me in the wilderness. You know what he's saying in chapter 5 verse 1? That they may worship me, that they may recognize me. You know what he's saying here? God is identifying his people. Bakit hindi naman pwede mag-worship sa Egypt na lang? Diba? Pwede naman din mag-worship sila sa Egypt. Pero bakit kailangan i-separate? And that's the reason why we want to spend time in the Old Testament more than the New Testament. Sa New Testament, pagkabigay ko niya, alam niya natin. Kasi dito lang kailangan natin.
yung concept natin ng worship and service, ito natin nila. Pagka nakalimutan ang gets ito, tapos naging ganda na tayo ng commercialism. Di ba? Kagandahan ng media and everything. Wala na. Na-Hollywood na starstruck tayo pagka yung worship leader o ba sa stage. Wow. Di ba? No. Nawala yung essence. Nawala yung nature of worship. Pero nga, from the very beginning, Exodus chapter 3, God wants to separate His people. The word separate is consecrate. Consecrate is sanctify. Sanctify is to make holy. Why? Because He wants to identify His people. You cannot worship with them. You have to be taken out of Egypt. Worship me. Wala ka pakailan sa bundok, sa wilderness, sa desert. As long as I identify you as my people. Kaya pagdating ko na Israel, ang tawag sa mga tao ito, Hebrew-speaking people. Kasi but people of God. That's the only ID that they had, even before they became Israelites. Kasi wala kang nasa sa Israel, so, dito pala, pakita mo na yung ihihiwalay ko. Hindi sila pwede makisama dyan. Okay? Ngayon, kung kukunin mo sa konteksto na gano'n, dito mo makikita na sa isang gathering, tulad mo yung gathering natin tayo. Sa isang gathering na ganito, ina-identify o kinikira natin ang pagkakaiba natin sa mga tao sa labas. Kaya, yung pangatlong din sa akin, why is gathering necessary? Dahil we have to identify ourselves because God said, hindi kita pwede mag-worship dyan. Mas yun. Kasi I want you to be identified. Nung isang linggo, yung usapan nila natin yan. Medyo di kakapatay yung denomination, ano? Pati denominationalism, ano? Kasi nung Sunday kasi natin yan. Yung sign of the facial ictus is identifying the people of God. It's all part of that. It's all part of that. Kaya yun yung identification of people of God. When you separate yourself, you consecrate, you sanctify, lahat ng yan, make holy, lahat ng yan. Ngayon, pagdating sa Leviticus, sinunod nga ito para sa mga Levites. Sila yung mag-lead, tribe of Levi. And even the very, very first chapter and verse, nabagiting tabernacle, binagiting ni kagad on how you will serve me. On how you will serve me in the wilderness. Tinito. Ha? Si 80. Tinan to, si 80. Tabernacle. Tabernacle. Oops. Simplified. Mas. Simplified tabernacle. Simplified. Yung simple lang po. Ayaw po namin na masyado magkarbo. Dalawang box. Tabernacle. Saan nakikita nyo ito, ha? Ito na yata yan. Pwede ito. Okay. Yan. Simplified. Yun. Kita nyo sana, no? Tabernacle complex. Diba? Ito yung outer court. Outer court, where the people stay. Outer court. Tapos in the establishment or in the structure, divided into two places. Yung holy place or holy of holies. That only the priest could come in. Pagpasok ng priest dito, hindi na siya makikita ng mga tao kasi nakatago na siya. Holy place. Hanggang sa holy of holies. Where the Ark of the Covenant is. Yung Ark of the Covenant, yung binuhat nilang arko throughout the wilderness, signifying the presence of God with them. Ang priest, may picture ba tayo ng priest? Ito maganda picture ng priest. Maganda picture ng priest.
Priest. Yan. Old Testament. Yan. Okay. Yung priest, ito yung kasuotan ng priest. Sa ilalim ng helm, ng ano niya, ng robe niya, may mga bells. Kasi ito yung nag-signify na kapag pasok sa Holy of Holies, narinig pa nila yung movement ng priest. Pagka yung priest, merong kasalanan, di ba? Pinapatay ng Diyos yung priest, lagadog. Para wala lang movement yung priest, hindi siya tutunog. At the same time, merong tali na nakalagay sa paa niya para pagka namatay, walang mabubulot ang katawan sa loob. Kasi hindi ka pwede pumasok sa loob talaga. Literally. Hatakin na yung katawan ng priest na namatay. Kasi kahit priest siya, hindi siya naging karapat-dapat. Reason why I'm showing you this and making you understand, kasi sa Leviticus, very strict. The entire book of Leviticus, lahat ng hininga, lahat ng hinulma, lahat ng sukat, lahat ng bahagi, nakabigay. Bakit kanyo? Kasi very strict ang Diyos when it comes to the order of worship in the Old Testament. Very strict. Hindi siya nagpapalugit, wala siyang excuse. Wala siyang ibibigay sa ating option. Lahat 'yon puro requirement. Ay, mali. Dito pala tayo dapat tumingin. Okay. So we look until the book of Leviticus sa Old Testament. Sa Bagong Tipan, Matthew, Luke, John, Acts. Wala na akong lagyan ng Mark. Ano yung mga observation nyo rin sa New Testament? Worship. Matthew chapter 2, obviously, the visits of the wise men, di ba? Yeah, di ba? Yan. So, meron yung worship doon. They're actually going to a location. Coming to a location. Matthew, Mark, Luke. Saan ang Luke natin? Parehong account yan, no? Birth of Jesus, Luke chapter 1. Birth of Jesus pa rin, no? Luke chapter 1. How about the book of John? Saan ang worship account ng book of John? Chapter 1 pa rin yan. When John the Baptist, they recognize that this is the true light, verses 7, 8, 9. Chapter 1 pa lang, meron kagad recognition of a higher being of worship. Okay? Acts, obviously Acts, Acts chapter 1. Obvious na yan. Bigyan na yan. Alam na natin yan. Chapter 1 pa lang, yung worship. Ano yung worship is chapter 1? Yung reklamo ng mga disciples. Patalas ka na kagad. Chapter 1 verse 6. And chapter 1 verse 3. 40 days being with them, talking about the kingdom of God. Diba? Yung palang, recognizing that this is a supreme being, it's also already a form of worship. Book of Acts. Okay na tayo dyan, no? Ngayon, punta na dito. Mula sa tabernakulo. Yung tabernakulo, Tabernacle, in-explain ko sa inyo yun. Sa templo, yung tabernacle kasi, wherever they were in the wilderness, they will set up tents. Yun yung tabernacle. Ang templo, medyo permanent structure. Temple. Pumunta ka sa sinagoga o mga prayer places, permanent structure din yan. I want you to think about these structures. From a mobile structure, tabernacle, naging permanent siya sa New Testament, papasok sa Old Testament. Nung nagkaroon ng Israel, nagkaroon ng Promised Land, Canaan, nung nagkaroon ng ganong klase ng setup, nagkaroon din sila ng kanyang permanent location to worship. Okay? Temple, synagogue. Acts chapter 2 yung bahay-bahay, di ba? Bahay-bahay, Acts chapter 2 yan. At iglesia. In the house to house and in the temple, they had gatherings.
So nakita niyo yung evolvement ng worship from the book of Genesis to the present time. The reason why I wanted you to know that is that we want to understand, not to prove, because we cannot prove anything other than that what's written. We want to understand that the concept of worship is really anytime, anywhere, anyhow. Ba't naman nauna yung preaching sa inyo? Dapat yung kantahan muna. Diba? Wala na. Stumble na siya. Ayoko dito yung worship kasi nauna yung testimony, dapat yun sa dulo, di ba? Wala na. Ha? May drums. Kasi may drums. Ano ang kaibahan ng... Ito. Binibigyan sa inyo kaibahan ng bawat isa. Kaibahan ng bawat isa, whether it's mobile, gumagalaw, di ba? Or in a location. Di ba? Pwede mo worship ano. Diba yun, no? I want to hear what you have to say about the book bago tayo matapos kasi wala tayong time masyado. Here, let's say something about the book. Baby ka muna. Pagkano tayo? Sige na. Anong book yan? Anong book ito? Anong book? Yan. Fully Devoted. Kanta yun, di ba? Fully Devoted. Kaya namin. Sabi namin. Sige na. Masaya. In your own words. Ayan yan. Lakas mo ako dito. Ito yung book na binasa niya. It says that it should be our center and we need to take on the things like Little Picture, it stayed faithful to the cause of God. And what it is and how God is good in many stories. And acts are in basic Spanish. These are stories of people. This is sabi ng Denise. Okay? So, if you want to choose this book, read it again. Maybe nasa Denise this week. So, iuwi ito. Ito lang nung naka-fold lang. Yun ang babasahin niyo. I'm requiring one book per week para mabasa. Diyan. Pagyan tayo. Ano yung open church? Open church. May fold din. Malawa may fold. Iyan yung kaya fold mo kami yan. Para pagka yan ang pinili nyo, alam niyo what to expect. Yung next natin. Mag-book ng tayo. So we cannot judge the movement like it's over. Canada na tayo. Dapat atin magsimulan. Ano yung story about the life of Jesus Christ. Kaya dito po, na wala tayo na no, dapat Alam niya. Google. Alam niya. Paano natin ang version Google? May folder na ka. Okay. Yeah, every minute.
hindi mo feel mag-serve. Some point na gusto sa tinupin is when they burn out daw, you don't need to be wishy-washy about it. You burn out then. Kaysa daw ano ba, pinpoint na somewhere is not doing this, blah, blah, blah. You need to decide or you don't need to be visual, so you decide. You need to crash the crash. You need to rest. Ganun lang siya. Hindi siya paligoy-ligoy. When the church or church leaders are experiencing burnout. Ibigay mo healing. Huwag ka magkunwari. Pangitin, naka-fold pa ba yan? Naka-fold na. Sige. Rabbit or elephant? 8. Yeah, so ito yung book, The Rabbit and the Elephant. Siyempre, kanina ko na nabasa. So, sabi yung The Body of Christ, so ano daw yung images ng isang simbahan, ano ba ito tingin natin. And hanggang di ka naman pumapasok sa isang church, tayo naman binakasyan natin sa church tayo, diba? Pero hanggang di ka talaga pumapasok sa isang physical na simbahan, hindi mo naman malalaman, diba? But anyways, sinasabi dito na lahat daw ng tayo, mga tao, tayo mga Christian, church, ay may kanya-kanyang role. And some of us, actually hindi some of us, sabi nga dito, none of us can manage without the others. Yes. Pag-iisip mo nga naman na depende ikaw lang sa lahat, dapat talaga magtulungan. Especially, merong mga tao and leaders or Christian na can actually do something. Maybe hindi naman to perform, but cannot afford. So, it's either sa akin nakita ko yung word na cannot afford. Actually, pwede nakita ko sa dalawang paraan na cannot afford. As in, sabi niya pa kanina, may skill, walang pambili ng instrument. So, may skill, pero hindi ginagamit, cannot afford to spend his time to glorify God. And sabi nga doon, dapat ako sila yung sunod may mahinang part or ability, role, ay dapat nga doon binibigyan mo ng pansin. Kasi of course, yung iba, nakakapag-perform na yung iba, nakakapagbigay na ng time sa Panginoon. Kaya paano yung mga simula pa, paano yung kulang na encouragement. You need to focus on them. And ayun, para ma-empower sila. Lahat kayo, pati kayo kumikilos, dahil nga, balik kayo doon, nakakapas kayo mga isigaw na. Marami pa dito, yung kapag nasa church na, ito yung church as family. Like ito, napakaganda na tao sakto kasi, pangalan is family life. So, dapat daw, may pagmamahala sa isa't isa. And encouraging someone na hindi pa maka-move forward, actually pa nang kitang ng subject. Actually concerned that person. And there's a lot more na dito nung sinabi. Yung dulo na lang natin, i-jump natin, yung prayer. There's, I don't think na there's a can grow. Personal man, bilang tayong tao or isang church in congregation life. Without prayer talaga, I don't think we can call it a church. Without prayer, yun yung communication natin. Yeah. So, ayan. Delivery lang. Ang title ng chapter mo rin? Title ng chapter? Yes. So, Church. Images of church. Kaya fold na natin. Alright. Alam mo, nakalimutan ko yung bagong bagong books sa bahay. Too late na text sa mga kids. So, pakibigay mo na to sa mga, hindi sa mga in-house, mga out-house. Out-house. Ate Shirley, build ulit. Tapos pumili kayo ng pumili kayo ng book. Tapos yung mga narrative, madaling nabigay sa inyo. Si Ebro, pumili kayo ng book kasi taga-Batangas ka pa rin. Pumili kayo ng book to read. pwede na ako sa likod na. Babasahin pa yan mo, dyan. Babasahin pa yan dyan. Kailangan na lahat. Same lang. Okay na. Okay, babasahin pa yan. Babasahin pa rin.
May mga libro na kaya? May libro ka? May book? Wala kang book. Kaya ano? Bigyan mo na kayo pagsunod dali yan. May nakatiklo pa ba yan? Baka nakatiklo pa. Yung tiklop, huwag yung mawala yung tiklop. Kasi I'm not requiring you to read the entire book. I'm just requiring you to read the chapter. And it's a requirement. We have 9 weeks to this class mula December 4. Para sa akin, kahit sa hanggang December 31, we can meet. Pero magbibigyan ko ng to be here after December 25. Sa linggo, mag-meet tayo. Today, we studied about the necessity of worship. Sa linggo, the necessity of service. Worship niya yan. Tapos sa linggo, the necessity of service. Para mapaghiwalay natin. Ang December 25 will be more of an observation. In December 25, we will not meet like this on December 25. Magbibigyan ko tayong lahat na mag-Christmas kasi nagsabuhay na din. That morning. Kasi that morning, we will just meet at 10 o'clock. Si Pastor Janica magpapakanta. Sa labas tayo, we will sing a few songs outside. Tapos Pastor Janica. Nakita niyo rin po sa natulaw sa mga ako. Giving you to strangers. Hindi ba nakita? Ito sa inyo dito. Parang, yeah, kasi yun lang gagawin natin yan eh. Sa December 25. Ito. Ay, mali. Dito pa lang dapat tumitingin. Dito. December 25 ito lang gagawin natin. Yung pictures na ito, 2011. Diba? Sa bahay pa, ha? Hindi yan. Sa bahay. Sa bahay yan, bahay ito. May post ako ng mga pictures sa Hillcrest, yung pa nga pala isang kailangan natin malaman. Yung sa Hillcrest page ng, church page ng Facebook. Baka hindi lahat ng partners nasa Hillcrest page ng Facebook, Baka dapat i-like nila. Kasi doon ako nag-post na marami mga pictures. December 25 ito lang gagawin natin. Mamimigyan tayo ng regalo to 100 strangers on December 25. So sa labas tayo, kakatayin 2 or 3 songs. Pastor Johnny will preach on the deaf. Blind. Blind tayo, blind. Hindi deaf, blind. Pagkatapos niya nun, tsaka tayo bibigyan ng tutay sa kanto, sa Santa Claus na bibigyan tayo ng regalo sa mga dumadaan. Isang daan yun na gifts. Yan natin. Parang ganito lang, nabibigyan natin on December 25. So December 25 will be our last meeting. Pero kasi nga, hindi nga siya meeting. Sabihin ko sa inyo ng requirement. Ang project natin sa lugar ito, I want you to report on one church. Ilalagay ko sa natin sa chat natin, group chat natin. 5 questions you will ask this one church. Yung church na pipiliin ninyo, kahit anong church, Baptist, Evangelical, Pentecostal, church. Pwede rin. On what's unique in their worship gathering, di ba? How do you define worship? How do you define service? So, doon pa rin ikot. December 25 yan. Ang gagawin yung submission natin, ipapasa nyo sa parang survey. Yeah. Isang church lang. Isang church lang per person. Hayaan mo sila magsabi nun. Hayaan mo sila magsabi nun. Apo. Pabayaan sila. So, magbibigyan ko sa inyo mga generic terms, worship and service. Pero, pababayaan mo sila magsabi kung saan sila gagaling. For example, Pastor, anong ibig sabihin ng worship service para sa inyo? Gano'n. Diba? So, pag-ibig. Ibig sabihin, isang church lang, pwedeng hindi personal pwedeng sa Facebook. Kailangan yung pastor talaga. Yung pastor talaga. Para nakuha niyo siya kanya kung saan siya nagagaling. Si Ate Shirley lang ang hihingi ng assistance kay Joyce sa Facebook. At si Darius, may Facebook. Meron ko. Meron yung last.
Ah, 25 na, 25, 25. Ito yung ano yung di ba sila Oo. kakaiba yung sasabi ito may pagkakapares. Kumuha kayo ng ano, ng Pentecostal, Lutheran, yan. Methodist. Pachat na, pachat. Okay. O, narinig nyo? Si 18 na Santipolo, ha? So, denomination yung ano, wala Sunday na ganun, bakit sila. Tapos sa akin, hindi ako sino yung ano ng Espiritu na Ah, ganun? Okay na. Wala nga tayo. Maraming klase ng ganyan, ha? Kaya ang haba. Oo, ang haba. Kasi walang katapusan. Kasi sinong lalapit. May mensahe ka ba? Sige, share mo sa amin. Oh, mag-pray tayo, ha? Mag-pray tayo. Sa linggo, why is service necessary? Okay? Tapos, yung mga book reports, ibibigay ko yung libro this week, lalo yung mga taga-tagalog. But I'm expecting every one of us hopefully will be able to read at least 9 books for the coming 9 years. Isang libro lang siya per week. Kasi nung nakarang first time natin, October, November, 2 libro per week eh. Eh, ginurupo ko pa. Ang problema yung mga grupo, hindi rin papakita. Tapos, nahihirapan yung isang tao na magbasa ng 2 libro. Kaya ngayon, 1 book per person. Requirement yun. Kasi I want the books to speak for themselves. Hindi na sa atin nagigamit ang concept doon. Nagigamit ko sa ibang tao, hindi po original. Gusto ko lang makita niyo broader sense kung ano yung sinasabi natin about worship and so, see you on Sunday. Sorry na rin kanina, pero sana on time tayo this coming Sunday lahat. Sana makumpare tayo lahat. At mas marami pa, especially worship team leaders. Pakisabihin sila. Pakisabihin sila. Pastors and preachers, I meet them here at 8 o'clock on Sunday. Kasi sa totoo lang, this is not for me, for you. This is for the book. Kapag ka hindi natin na-gets ito, babaksak tayo sa default ng tradition. Pagka bumagsak tayo sa default ng tradition, parang awa niya. I don't want to do it again. Diba? I don't want to repeat it all over again. Kasi alam ko na kung saan pupunta eh. Pero, you know, it is really fascinating. Sabihin niya yan. Nasa chef kami nung Friday night. Kami naman din. Eskwelahan ka lang yun. Gusto talaga yun. Bongga lahat. Diba? Bongga lahat. Pero sabi ko nga kay Ma'am Dave, ano? Babalik ba tayo sa ganito? Diba? Babalik ba tayo sa ganito? Babalik ba tayo dun sa kailangan magpunta yung tao sa ganito? Kaya lang impress mo siya ng ganda ng gano'n. Kailangan, kung gano'n, ako lang mag-preach every Sunday. Hindi ka na pagbibigyan lahat ng mga preachers. Kasi baka ako pasabihin nila. Kasi ako hinaharap ng tao eh. Di ba sabihin ng tao, sino pipreach? Yung senior pastor? Yung Sunday ko na, tinanong ko na ganyan eh. Kaya, may nag-take sa akin, pastor, ikaw ba mag-preach? Ako, anong linggo? Nung nagpunta, tapos nung pambahagi yun, umalis na agad eh. Pero bakit kaya itanong? Hindi naman tayo Ba't kaya itanong? Kasi you're looking for the senior pastor. So, pagkakita sa sabi lang ito, we don't want to fall into that default again of a traditional setup. Although, kailangan meron tayong some sort of kaayusan, orderliness, because of what we have going as a building. Nung nagkaroon tayo ng building, nagkaroon bigla ng SOP, lahat ng bagay. Kasi people expect something else. Maliban na lang tayo na dyan sa loob ng bahay, organic na dating nun eh. Pero kapag nagkaroon ng establishment, people will be expecting that when they come in the doors, hindi sasalubong sa kanila na magpapakako sa kanila, lalo yung mga bago. Palagi may gano'n. Eh sa atin wala pa tayo gano'n setup. Next year pala tayo mag-set ng gano'n. Next year pala natin ayusin. Next year. Na bawat worship teams, i-assign natin kung ano yung involvement nila on a Sunday morning. And also yung gabi-gabi. Next year pa lang yun. Kasi yung 2 taon tayo wala tayong ma-share. Kanya-kanyang ma-share. Kanya-kanyang, ano? Pero we have to make it orderly. Yung banda, kinausap ko na 3 or 4 weeks ago. Sabi ko na next year, ako mahahawak sa inyo. Kasi ako na yung hahawak sa lahat dito. Ako na yung kailangan itali natin ng magandang show talaga ito pag galing ng umaga. Gagawin natin yun. Kasi people are expecting. Yung mga inside jokes natin, lalo ng mga preachers and pastors being included, babawasan natin kung bigyan natin ganyan completely yung mga inside jokes kasi hindi rin ng mga tao.
Di ba? Yung joke sabi kay 18, yung joke sabi kay, alam mo yun? Sino ba yun? Di ba? So, magiging ganun yung setup natin next year. Bakit? Kasi ito na tayo dito. 2 taon tayo naging organic dito, hindi sumaswak eh. Di ba? Hindi sumaswak. Eh, next year, pagka nag-visit tayo dito ng mga sabihin mo nang na-expose na sa mga CFs, G man yan, D man yan, o C. Dito. Na-expose sa gano'n, pagpasok sa ganito, mag-ahanap ng gano'n. Di ba? Mag-ahanap ng continuity, na walang dead air, na professional lahat na nahanap ko na, alam mo yun, mag-ahanap ng gano'n. Wala tayong magagawa eh. Nabigyan tayo ng Panginoon sa ganito eh. At 2 taon kong pinagbigyan. Diba? 2 years kong pinagbigyan. Yung maging organic tayo dito. Pero hindi nag-work eh. Hindi nag-work. So kailangan, i-attract na natin yung mga tao. Pero pag makikisabay ka talaga with the flow. Ngayon, kapag yung pasok na dito, tsaka na maunawaan na, okay, so hindi pala yung yun. Doon tayo papasok. Na with a book, Church 7 days a week, printing and publishing 100 books by February, publishing yan. Yung launching niya April 8 was anniversary natin. Pero hindi ka lang kung magpapapublish tayo ng maraming books nun. Pero i-launch ka lang para maging seminars. So pala sa that, it will be the best of both worlds. Yung professionalism ng isang show, performance-based, on a Sunday morning, even on gabi-gabi. Pareho yan. Hindi natin pwedeng gawing inferior yung gabi-gabi. Porque gabi-gabi siya. Porque nasa labas. No, pati yung gabi-gabi, ganoon pa rin siya. Performance-based yun. Gabi-gabi. Yung all gatherings, magiging ganoon. Dito, at least dito. Ngayon, yung part na Church 7 days a week, the organic part, i-explain na libro yun. So that people will, once read, maintindihan nila, okay. So, okay. Performance is so well rehearsed. Yes. Magkakaroon tayo ng choir. Ako magtuturo. Next year. So, si Martin Montelli, hindi siya mag-iisa nito. Hindi tayo hindi mag-iisa. May choir ng babackup. 12 singers ko niyan. Kasama tayo. Tama nyo. Okay, sa akin. Gawin na natin yung practice. Diba? So, magkakaroon siya ng gano'n. Hi, Rustin. O, manalangin na tayo. Let's pray. Pray lang, pray. Manalangin ko tayo. Let's pray. Lord, maraming salamat na pagganda ng pinag-usapan namin. Salamat, God, for your word. Without your word, wala kaming basis ng worship and service. We thank you, Lord, for allowing us to see, at least in a glimpse, just in a bird's eye view, on how beautiful your concept of worship is from the very beginning of the book of Genesis, chapters 1, chapter 2, chapter 4. We thank God that this continued to Exodus chapters 1, chapter 3, and Leviticus chapter 1, even Matthew chapter 1, Luke chapter 1, John chapter 1, and even right now we see just the reality of the need, the necessity of worship. We thank you, Lord, for giving us a group of students, including myself, who are studying under you. I pray you with each and every one of us as we continue to have this beautiful and fun discussion on the necessity of service this coming Sunday. And as we look for that one church, para pa rin natanong yung 5 questions na ito to be submitted on December 25. I pray God with you with each and every one of us. We thank you, God, and praise your name sa ating God. We thank you sa mga araw ito. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maraming salamat po. May time pa tayo kumain ng konting if you want. Kaya tayo ng konting. Thank you, thank you. Pwede pa. May time pa. The end.